Hello again! Welcome to another video on baking. Ang gagawin naman natin ngayon sa video na ito ay pandesal. Please like and subscribe into my channel. Ang ingredients natin ay ang mga sumusunod. So first, 1 cup of water. Huwag mainit at huwag malamig. And then add 3 tablespoons of sugar. 2 teaspoons of active yeast. Tapos, halu-haluin lang natin hanggang sa mag-mix na silang lahat. Takpan natin ang kitchen towel for 10 minutes or hanggang mag-activate yung yeast. Tapos, nun lagyan na natin yung 1/4 cup of sugar. Haluin lang mabuti hanggang sa, of course, maghalo-halo na ulit sila. And then, ilagay na natin yung 3 cups of all-purpose flour. Pwede pala kayo gumamit ng bread flour dito kung wala kayong all-purpose flour. 1:1 lang siya. Ilagay na rin natin yung asin, 1/2 teaspoon. And then, 3 tablespoons of vegetable oil. And then, using a mixer, i-mix lang natin sila hanggang sa magsama-sama na yung ingredients natin. So, scrape lang kapag kailangan pa natin silang pagsama-samahin. Ayan. And then, i-knead siya for 10 minutes at low speed. Or, kapag kamay naman, 10 to 15 minutes hanggang sa maging elastic na siya. Tapos nun, ilagay natin siya sa bowl na may oil. And then, iwanan natin for an hour. Ayan. So, ipinunch ko lang siya dito. And then, ilagay na natin siya doon sa table kung saan natin siya i-shape into a log. Ang saya-saya niya gawin. Sobrang therapeutic nito. Tapos nito, kapag na-shape na natin siya into a log, hahatiin naman natin siya. Hahatiin natin siya para maging pandesal na siya, diba? So, ang hati natin is actually 35 grams bawat isa. Ayan, dito meron akong ginamit na kitchen scale. So, ang yield nito is 22 to 25 pieces. Or actually, kung wala kang weighing scale, ikaw na lang bahala kung ibibilog mo na lang siya. Tapos, ilagay na natin siya sa bread crumbs. Dito medyo marami yung ginamit namin, but pwede naman yung 3 tablespoons lang of bread crumbs. And then, lagyan na rin natin ng oil yung baking pan kasi dito natin naman ipapa-rise. So, shape lang natin siya and then make sure lang na i-close yung sa may bottom part, sa babang part niya before natin siya ilagay dun sa breadcrumbs. Ayan. So, after nyan, ilagay na natin dito sa ating baking pan. So, after nung lahat ng yun, i-cover ulit natin and let it rise for another 30 minutes. So, medyo hintay-hintay lang. Ayan na siya after 30 minutes. So, i-bake na natin siya sa ating preheated oven of 180 degrees Celsius for 20 minutes. 20 to 25 depende sa oven. Yung per sa amin, 20 minutes lang. Tapos, i-transfer na natin. Ayan na! Masarap, tipid, walang milk, egg, and butter. Enjoy!